kapwa, welcome sa first episode ng TMOG Podcast Season 2. So, makakasama natin ang ating mga directors, ang photography directors natin. Hello! Hi, Denise! Si Zay, at saka si Gillian. Andito rin si na Andrea. Mga babies. Andito si na Andrea, Faye, and Rain. Hello! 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 Ayun, so, hi! Kamusta kayo, guys? Kamusta, guys? As if hindi pa tayo nag-uusap ka na pa, pero kamusta kayo, guys? Hello! Andito rin si Rain. Parang kanina, ang tawag dito, magpanggap na lang tayo na parang hindi pa tayo nag-uusap kanina. Ay, kamusta ka na si Zay? Si parang may problema. Hoy, okay, wala. May ito naman. Hey, mga kapa. It's your photography director, Coral. Zay. What's up? Kau, Dennis, kamusta? Hello. Buhay pa naman. Di joke. Yeah. Kaya pa. Kaya pa. Iwan na pa tayo ni Dennis. Iwan na tayo. Oh, hindi naman. Iwala lang kayo. Ay. Ikaw, Faye, okay ka? Yeah, I'm good. Rain, kamusta ka na? Kanina pa yung nakikit ng naman. Podcast natin. Oh, feeling ko na sa ano, ang ganda kayo, ang tensa talaga kayo. Ang cute. Ka, Margaret, kamusta ka na? Ay, oh my God. Naiiyak ako. Ay! Wala, ito, busy. Kapag, ano, academics, college application, then, yeah, org. Yun. Medyo stress. Medyo stress, pero kailangan pagsabayin para maabot ng mga pangarap. Wow. So profound. Sana all. Okay. So, baka nagtataka ang ating mga directors. Ano ba talaga gagawin ngayon? So, magre-reflect lang kayo, guys. So, like, may mga itatanong kami, ganyan. Tapos, parang ano lang to, babalik kayo sa inyong mga past. What the fuck? Mga past. Parang, yes. Parang may mga jowa. No? Char lang. Parang yeah, ayoko na dali ka. Yung mga past nyo as photographers. Saman kasi. Yes. So, yan. Ano ba yung unang tanong, Andrea? Gusto namin kayo tanongin kung paano ba kayo napunta dito? Ano yung nag-spark sa inyo na gusto niyo maging photographer? I mean, paano nag-start yun? Si Zay, paano nag-start ang pagiging photographer mo? Wow! Gusto mo yarn? Ano? Wala, hilig lang din na yung appreciation mo kasi sa mga bagay, sa lugar, sa tao, kahit ano pang subject yan, ang ganda lang na makunan mo siya dun sa exact moment, kaya dun nagsimula yung akin. Oh, ang cute. What about si Denise? Natatawa ako kasi mahilig lang naman ako mag-selfie. Ah. Yun lang din yung akin. Nagsimula ko lang. Ginandahan ko lang. Ito naman. Alam niyo yun yung Kia. Gaganon ako. Picture-picture ako dyan. Kahit malabo. Kasi mga Blackberry na phone. Ay, nagpipicture ako ate. Tapos ano, tapos, wala. Inaagaw ko yung camera kapag may mga events sa family, sa school. Yung ako yung sa'yo mag-picture. Camera ng school. Tapos nung, ano kasi, nung nagkaroon kami ng, ano, something competition sa school na photography niya. Ayun, naka-first ako. Tapos hinatak na ako lagi. Yun lang. Lagi na ako hinahatak kapag may picture. Oh, picture mo to, picture mo yan. Yan. Dina-develop. Ewan ko, pag magsi-selfie, hindi ako medyo confident. Yeah, parang ano, pag magpipicture ako, nakakailang beses ako ng shot. Kasi, lahat naman. Oo, parang kailangan, kailangan maganda. Oo. Yun lang. Kaya ano eh, minsan, for example, kung kala ko pass sa jowa. For example, i-relate na natin sa ano, sa mga short film, ganyan. Hindi ako talaga mahilig umacting sa harap. Gusto, mas gusto ko sa ano, sa likod ako ng camera. Yes. Yun, kaya ano, kaya kung sa photography din, mas gusto ko kinaki-picture ganun. Mas confident ako. Yeah.
Ayun lang. Parang kinangkin ko na yung podcast na. Pasensya na. Hindi. Ano? Ano pala kayo, no? Ma-production kayo? More on production kayo yung tatlo. Ako, ganun. Sama na kita, Margaret. Yes, yes, yes. Mm-hmm. Yeah, more on production na ako. Kaya gusto maging director. Ako din. Ano na? Kasi wala namang magpipicture sa akin. Tama, actually. Diba? Totoo, same. Kapag alam nilang photographer ka. Sabi natin, ay, ang ganda ng phone mo. Papicture dito, papicture dito. Tapos pag ako napipicturean, ang pangit. Oo. Ang ganda ko na post. Ay, ano ba yun? Aba, ikaw may mga teknik-teknik ka pang ginagamit sa kanila. Ikaw basta ka lang. Anong ano nyo? Parang gusto ko malaman. Ano yung... Ano ba? Anong style niyo sa photography? Kasi may mga style yan. Oo. Parang, for example, ano mostly yung mga pinipicturean yung subject, ano yung kadalasang filters niyo, parang ganun. Yan. Ang, ano, sa akin kasi lagi ako naka-ano, naka-portrait tas HDR, ganun. Kayo, ano sa inyo, Zay? Yung may time ako na sobrang hilig ko sa, ano tawag dun? Parang everyday life. Like kapag bumabiyahe, tapos ayan, yung ano lang, busy life, busy city life, parang ganun. May time ako na ganun, tapos madalas kong edit dun is parang yung dark, yung medyo ganun na theme. Mm-hmm. Tapos may time naman na nahilig din ako sa portrait, ganun, paiba-iba lang din. Ever evolving. Ikaw, Denise. Kahit ano, eh hindi, ano po, nung parang maluwag pa, wala pang pandemic. Kasi nga, photojournalist ako, so ang kailangan namin pictures is street photography. More on sa labas, mag-explore ka sa labas, gano'n. Kaya kapag may mga competitions, pinapalabas kami, kahit masagasaan kami, okay lang, gano'n. Gano'n ka sa... photojournalism, ganun po. Kahit masagasaan kami, okay lang, basta maganda yung shot. Ganun. Oo po, nag-RSPC ako dati. May kalaban ako, like, te, highway, nakahiga ka sa daan. Hello? Wow. Legit yun. Sila nakahiga sa daan. Eh, sa Antipolo po yun. Pinalabas talaga kami, so kahit pumunta kami ng ibang parte ng Antipolo, pwede, ganun. Eh, ako nag-Jollibee lang ako noon. Kasi sila maganda. Minsan na yun eh. Sige. Tapos nung nag-pandemic na, syempre sa bahay lang, medyo nahilig ko yung analog photography, yung film. Mm-hmm. Pero wala naman akong film camera. So, ang ginagamit ko po, tas yung mga filters is parang film. Ganun. Tapos portrait din po. Kasi kapag, sabi na natin kapag may mga nagpapapicture, diba? Picture mo, panditi. Kayo na papalit-palit. Kapag yan. Ang angas, no? Ayun parang lang. Minsan, ano, kailangan risky yung gawin mo para maging maganda yung picture. Grabe pero naman yung nasa highway. Pag journalist, totoo yun ate. Natapang na talaga. Nakahiga talaga siya doon. Tapos dumadaan yung mga tricycle, mga jeep, ganun-ganun. Grabe. Ganda ng parang maganda yung shots. Oo. Oh. Ako hindi ko kaya yun. Natakot ako. Ganun. Eto, parang minsan ba naisipan nyo na mag-pursue ng career na naka-align sa photography, ganyan. Eh, Zay. Mm-mm, lalo na nung ano, undecided pa ako sa buhay kasi like, madami ako pwedeng pasukin na career. Mm-hmm. Pero sabi ko, yung passion for art, yung ganun ko, feel ko, hindi lang siya basta hobby. Gets you? Parang ganun na feeling. Hindi lang siya basta hobby. Parang gusto ko na din talaga siyang e-career. Tapos ayun, naisip ko na din naman na mag, ano lang, direct, film direct din, yung ganong career production. Pero, ayun. Wala, nakaka-relate ako. How about you, Denise? Undecided din po kasi talaga ako. Like, madami kasing nag-hold back
sa akin. Kasi, sabihin natin, gusto ko ng photography. Opo, naisip ko din yung multimedia arts. Mm-hmm. Kaya, then, gusto ko mag UST dati. Kasi, nakikita ko si Pam Swing. Mm-hmm. Diba, CFAD student siya, ganun. Eh, medyo nag-hold back lang po kasi, dami din nagsasabi sa akin na, kaya mo naman to, kaya mo naman yan, madali lang yan, kaya mo na yan. Huwag ka na dyan, dito ka na lang. Kasi ito, pandemic proof to. Pag nag-pandemic ba, mapapakain ka ng ganyan. So, lagi ba may pandemic? Ano? Ayun, kasi madami din pong, sabihin natin yung kuya ko, professional, ang trabaho niya, nurse. So, parang stable job. Pag daw kasi photography or pag nag-multimedia arts, kaya ko na daw yun. Parang hindi ko na, pwede ko na lang siyang gawing sideline. Huwag na akong mag-focus. Parang gano'n. Oo. Eh, ano? Kayo, may, si Zay, may balak ka mag-MMA? Yup. Pero hindi, ano? Hindi siya photography. Ayun lang. Uh-oh. Pero, eh, magaling ka naman sa mga kahit hindi photography. Oo. So, hindi ka mag-MMA, Denise? Hindi ko po sure. Hindi ko nga alam kung bakit ako nag-STEM civil engineering. Ako, alam mo, ako dito. Kami dalaw ni Zay, pareho kami. Sinundan ko lang po ata yung kaklase ko. Ano kasi, ay, kasi nga ako, marunong akong mag-drawing, marunong akong mag-picture, marunong akong mag-ganyan. Dapat nga ABM ako, hindi ko din alam ba't ako napadpad doon. So, kung mag-multimedia arts po, hindi ko talaga sure. Kasi pwedeng, connected na lang sa engineering yung kunin kong course in sa college or pwedeng mag-multimedia arts. So, hindi ko po alam kung paano yung adjustment pag sa ibang bansa nag-aral. Hirap rin pag marami kang interest at saka marami kang kayang gawin eh. Kasi minsan, sobra ka naman maraming option. Lahat tayo may problema dyan. Minsan, sinasabi sa akin, talented ka naman, flexible ka naman, ganyan-ganyan. Oh, flexible. Hindi ko alam pala yung gagawin mo. Like, sa side ng daddy ko po, mga police, tapos sa side ng mom ko, businessman, nurse, doctor, saan ako? Eh, gusto ko naman po yung kakaiba. Oo, yun nga. Yun naman yung gusto ko, yung wala pa sa family. Tama naman. Yeah, be different. Find yourself, friend. Yeah, minsan tatanungin mo na sarili mo, ano ba dapat kong piliin? Passion or practicality? Kung kaya mo pakitain ang iyong passion, go for it. Nung tinanong ako niyan, grabe, na-ano ko, parang, ano kaya pipiliin ko, ganun. Parang napaisip ako. Pero sabi ko, mahal ko or mahal ako. Okay. May ganun. May ganun. Joke na. Iba tayo na. Pero sabi ko, kung kaya, pagsasabayin ko yung dalawa. Ganun. Kung kaya. Pero alam ko naman kaya ko. Kaya nga, parang, alam nyo, hindi mo sa pagiging madrama, parang ginagawa ko lahat para magkaroon ako ng career na andun, yung parang nakikita ako ng maganda. Ayun, parang mabubuhay ko yung sarili ko at the same time, gusto ko yung ginagawa ko, ganun. Kasi ang hirap kapag yung hindi mo gusto yung, ayun nga, parang marami kang pera, pero hindi mo ang gusto. So parang wala din, doesn't make sense. Kaya nga, nung nag-pandemic, grabe, nagkandalito-lito yung isip ko talaga kung yung pipiliin ko. Pero na-realize ko na, i-balance dapat parehas kasi parehas siyang mahalaga eh kapag yung sa buhay yung nagtatrabaho ka na drama. Yeah, ayun. Okay, tama naman. Pero talaga ang ko lang is if kaya niyong pakitain yung passion niyo, go for it talaga. If alam niyo kung paano, go. Kayo, kasi rin hindi, swerte rin tayo ngayon kasi talagang yung mga arts, yan, lalo na multimedia arts, kumikita na talaga tayo. Like, there's a sure job for it na ngayon. Dito sa lalo na sa mga film, no? Yung animation, sa Pixar, ganyan. Ako, pangarap ko talaga yan eh. Makapasok ako sa Walt Disney, Netflix. Or kahit if hindi ka makapasok sa Walt Disney or
you can create your own dito sa Pilipinas. Oh. Alam mo yun, you can be the first, ano. Yun. Yeah. Tabo yeah. din kasi yun na ano, dito na kapag arts, walang pera sa arts. Mm. Yung ganun, di ba? Pero that's so, changing na rin. Kasi di ba ngayon, kahit maging intern ka lang sa, yun, alam niyo ba yan, yung sa Canva, ganun? Oo. Kahit mag-create ka lang ng illustration for that, may pera pa din naman doon. Tapos, mm-hmm. na-exercise mo pa yung passion mo. Oo. Yeah. Kaya ano yun, naku, medyo torn ako today. Kung ano talaga yung pipiliin ko. Today and tomorrow. Hindi, ever since nung nag-pandemic, na-torn ako. Pero, as of now, ano, sana makapag-decide na talaga ako. Uh-huh. Yeah. Kayo, acting mga audience. Hi, audience. Rain and Play. Hello po. Yes. Hello. Hi, audience. Hello po. Kayo, I'm ano audience. Kayo about sa ano, sa passion versus practicality. Grabe naman yun. Sorry, link to. Si Faye muna. Sige, Faye. Ikaw muna. Okay. Hello. Ano? Ano unahin mo? Siguro passion. Mm. Bakit? Kasi ano? Kasi parang mas may enjoy mo yung pag kapag ano, pag ginagawa mo yung passion mo since ayun. Parang you see the joy in doing things that you love, syempre. Ayun. Tama naman. Karin. Ganda. Oh, nice. Ano, passion din. Kasi parang pag pinaglaanan mo talaga siya ng effort and ayun talaga yung napupusuan mo, pwede mo nang i-insert yung practicality ba yun? Kasi pwede mo siyang isabay doon. Kaya, yun, passion. Exactly. Yes. Naiyak naman ako. Exactly. Thank you guys sa mga sagot. Ikaw, Denise, what's your thoughts? Passion versus practicality. Hindi ko po alam. Ang hirap naman kapag ano, pag dami mong kayang gawin. Oh. Tingin ko naman po kapag sabihin natin na napunta ako sa hindi ko gusto, kaya ko naman siguro mag-adjust. Kasi alam ko naman kung ano yung pinaka hindi ko gusto sa sakto lang, ganun. No choice na. Ganun. So, siguro huwag mo nalang gawin yung talagang ayaw mo. Yes. Minsan nga, ano eh, nakaka-hurt. Pag, ano ba, parang, di ba nga, ano yun eh, nasanay na ang mga Pilipino na dapat kunin mo medicine, ganyan. Ano yung lang nilang sabi, pag patuloy mo yung hindi ko natapos, pag patuloy mo, iyapak ko. Ayun, iyapak din ako. Pag nakatulad sa bala ka dun, ganun. Ayun nga eh. Kaya nga, sabi sa akin ate kasi ano kasi yung tatay ko ano police, yung daddy ko police. Eh ano kasi ako athletic, yung mga pinsan ko mga ano sila. Ano yung mga type ng ano ba yun? Malalambot. Mga babae, mahihin. Okay. Mahihin. Mm-hmm. Hindi sila nakikita na ganoon. Sinasabi sa akin lahat, oh athletic ka naman. Bagay sa'yo yan. Sabi ko, ayoko, no? Hindi talaga nila ako papilit. Yun yung pinaka-ayaw kong trabaho. Maging teacher tsaka police. Ayoko. Mm. Hindi ko talaga nakikita. Like yung pasensya ko sa bata. Ang pinipilit minsan sa akin is pag mag-doktor. Hindi ko kaya mag-doktor. Parang ano. Same actually. Pero hindi naman ako pinilit. Binibiro typical lang ako. Ano yun? Typical Asian ano. Asian pinipilit ka mag-doktor na or mag-nurse ganon. Parang pag nag-doktor ako, although ano naman, kaya ko. Though kaya ko, pero ayoko. Parang, ewan ko, siguro hindi, yung utak ko, hindi pang medicine. Yung utak ko, hindi medicine. Ko talaga kaya. Mauuna ako mo hospital pag mag-aano ng, alam mo yung mga blood test, mauuna ako sa ER. Oo. Parang ang side ko talaga, more on arts. Mm-mm. Sa arts talaga. Yung, though hindi naman ako magaling, hindi man ako magaling mag-drawing, ganyan. Pero mas gusto ko yung nag-lead ako
pagdating sa arts, ganyan. Gaya nga ng filmmaking, ganun. Yun lang, na-enjoy ko siya. Yeah. Apply daw natin yung arts sa ano, sa pagdodoktor. Yung pag may wounds, no? Gan-chill-hill. Gan-chill-hill, no? Open wound. Oh. Drawingan mo yung ano, lagyan mo ng heart yung cut. So, yeah. I have a next ngayon question na, natin. Ngayon na pandemic ba? Ano, like, paano kayo nag-cope dun sa, ano, dun sa, paano ba? Paano kayo nag-cope ngayon na pandemic? Paano kayo nakakapag-trade habang, like, during yung kaguluhan na to? Paano kayo nakapag-trade? Dave, come on. Ay, no, nag-space ato. Bale, ano. Okay. Siguro ano na yun, parang kay Denise, mga selfie ganun, parang, syempre, nawala yung confidence mo, diba, sa pag-picture ng iba, ati, sa sarili mo muna. Tapos, ayun din, since madami din naman kami dito sa bahay, tinatry ko din sila invite na, uy, tara, ano, picture tayo, para sila natutuwa kasi may pang DP, may pang picture, tapos ako, napapractice ko din yung akin. Ikaw din. Wow. Selfie ka rin. Ano po? hindi naman. Nung, kasi sa school namin dati po, ano doon, madaming competition na sinasalihan. Kasi syempre, sa photography ako, pero may iba din akong competition na sinasalihan. Eh kaso, ang problema ko po yung registration fee. Like, online lang, ang mahal pa. May bayad, syempre, isipin diba? Ko pa. Workshop ko na to, ganun. Nag-iisipan ko talaga, mapapractice ko siya, pero parang hindi naman kailangan, parang napapaganon ako. Pero nung nag-pandemic po, yung mga, sabi natin, yung mga picture na kailangan gawin sa labas, tinatry ko siya gawin sa bahay, katulad nung, yung sa mga pinsan ko, sa graduation picture, ako yung pinagagana nila, tapos nung, sa teacher ko nga po, yung teacher ko dati na gumawa ng brand, tsaka yung schoolmate ko, gumawa din sila ng brand. Ako yung kinukuha nilang pang mag-picture ng mga products nila. Ganun. Yun, dun nag-practice nung pandemic. Tsaka selfie. Di pinaibang ka. So, ano, nung... Diba sabi mo, ikaw yung parang nagpipicture for the graduation, ganyan. Parang na-try mong ikaw yung ano, yung parang mag-edit ng mga grad pics nila. What? Actually, ako din nagpicture nung ano, nung sa moving up ko, sarili ko, nung grade 10. Kasi, pupunta ka sa school, yung mahal-mahal ng pamasahe, di sa bahay na lang ako, papasa ko na lang sa kanila, gano'n. Tapos, edit naman nila yung libre. Kaso, sabi ko, yan na yun, ni-edit. So, hindi ako nasiyahan. Inulit ko siya. Ginaya ko kung ano yung pagkaka-edit nila ng doon nag-picture sa school, sa nag-picture sa bahay. At yun, na-satisfy naman ako. Ako, in-edit ko din talaga. Like, pag may picture, combo na yun, pati edit ako din. Oh, wow. Kung pwede ko lang tanungin magkano. Magkano? Tanungin mo na. Magkano? Ano talaga ako ate? May hihain ako sa mga ganyan. Like, ako yung tipo ng tao na ano, wag mo ako paggastusan, ako na lang gagastos sa'yo. Parang gano'n. Wow! Sabi mo yan ha? Magalante. Parang ba yun ha? Kunyari, hindi naman. Hindi na. Kunyari sa mga magtatropa, pag lalabas po, kakain sa labas. O, ako na yan. Sabi ko, hindi ako na, makikipag-away talaga ako. Hindi talaga ako papayag na. Parang may utak na yung magandang tao. Yeah. Kaya kung, yan yung show. Kunyari, yan yung ano mo. Kunyari, kapag may magpapapicture sa akin or what, pwede ko siyang gawing commission. Katulad yung sinasabi ng kuya ko, na pwede kang pumita dyan, ganyan-ganyan, mag-apply ka, or part-time. Ang sinasabi ko, nahihiya ako maningil. So, kung ano lang ibigay, kahit ilibre lang ako, okay na sa akin yan. Basta, ano, kunyari, sabihin natin kapag in-upload nila, may credits ko, malaman lang na ibang tao na ako ni picture, gano'n. Yun lang.
Pero na-try mo na mag-commission or hindi pa? Yung pinasa ko po na sa yung clothing brand na puro lalaki. Ayun, commission yun. Ulaan mo ate, magkano yung bayad sa akin. Nun. Magkano? Magkano? Talaga. Ilang digits? Magkano? Ilang digits? Huwag ko na sabihin yung exact sa'yo. Sabihin mo ba? Ilang digits? Ilang digits? Ilang digits? Three. Mura na yun. Sabihin ko na lang, 500 lang. Sabi niya. Kasi nakikita talaga ako. Mataas na yun. Magpapapicture ako kay Denise. Mataas na yan. Kaya talaga ako. Nakakahiya. Like, sabihin na natin kasi na, hello, teacher ko naman to dati. Nakakahiya naman singilin. Parang ano ba yun lang yung ano? Pero tinatanong niya ako, magkano ba? Magkano ba bayad ko sa'yo? Sabi ko na lang po bahala. Nahiya talaga ako. Eh. Sa bagay. Alam mo, pag ikaw yung tinanong kung magkano yung babayad, ano ka na, masalamat ka na doon kasi sobrang rare niyan pag sa artist. Diyos ko. Oo. Pag na artist, ang usual tanong sa'yo, ano, gawan mo ko, libre yan, no? Oo. Yun ang mga kasi tanong sa'yo, libre. Ano, starting, nagsistart pa lang siya, kasi sinin ko ng malaki. Kaya, syempre, inisip ko din, and masaya naman ako, nakapag-picture ako, nakasama ko sila, gano'n. Ayun, nakapag-bonding kami kahit pa paano. Sa bagay. Depende naman yun dun sa artist. Pero ayun, ano rin, kasama rin yun dun sa investment from business. Oo. Kaya ayan, pero yun, depende naman din sa'yo. Anong thoughts nyo about sa ano, tanong na why arts should not be free? Yan. Ano yung thoughts nyo dun? Yeah, Zay. Hi! Labor pa lang, Mare. Yun na talaga. Oo. Tapos, yung mga software gagamitin mo, hindi din naman yung libre mostly, di ba? Mamahal pa ng mga add-ons. Tapos, time, effort. Yes. Tapos, concept. Di ba? Tapos, yung iba, talagang sandamakmak sa revisions ang gusto. Kala mo. Di ba? Diyos ko. Kala mo talaga. Kaya, name your price talaga din pag ganun. Kasi huwag kang magsisettle na gagan-gananin lang din yung art mo. Tama. Oh, naiyak ako. Tama. Kasi, yeah, I can relate. Yeah, I can relate. Called Denise. Pero ano, hindi, share ko lang. Ano, nung nag-uumpisa pala ako magbenta ng drawing ko, sobrang hirap talaga na maningil. Mm-mm. Hindi dahil, yung mga, ano naman, yung mga una kong commission naman, talagang sinabi nila sa akin, umpisa pa lang, na babayaran nila ako. Pero sobrang hirap maglagay ng price. Yun yung nahirapan ako. Kasi parang, kaka-umpisa ko lang, anong, alam namang gantong presyong, ano ko, hindi naman masyadong maganda yung drawing ko, yun yung naisip ko noon. Pero ano, I guess, recently naglabas ako ng, ano ng mga prices ko. So, unti-unti, nagkakaroon na rin ako ng confidence in my art to actually put a price on it. Ayun. Nakita ko yun na yung mga binibenta ko sa shopping. Cute kaya. Namo ko may pera lang ako, bibili ako. Kailangan ko nga ng mouse pad. May bago ako ilalabas soon. Tsaka ano, ang hirap din yung, for example, nagbibusiness ka for that. Yung ang hirap nung pagkukuhaan mo ng supply, gastos ka pa. Kaya, sobra. Kaya, pero ano talaga, investment talaga siya. Oo. Pero, ano lang, kailangan talaga na kung magbabayad ka, make sure na you know how to sustain talaga yung ano. At naging entrap, bigla tong podcast. kailangan talaga alam mo kung paano ibenta, tsaka kung kanino mo ibebenta yung ano, para magkaroon ka ng profit. Pero yeah. Ano, nag-ano ka, parang minsan pinagbibigyan mo na tawaran, ganyan. Minsan lang, pero it gets to a point rin na kailangan mo rin i-ano, like, kailangan ano ka, kailangan alam mo yung worth talaga nung binibenta mo. Tsaka lahat ng binayad mo, isipin mo rin yun bago ka magpatawad. Isipin mo kung magkano ginastos mo dun. Hirap kayo mag-ipon. Sobra. Hirap mag-business. Lalo na kapag yan yung business mo. Parang doble-doble. Doble pressure, ganyan. Kung pwede nga lang, alam mo kung lahat ng tao, marami na lang ng pera, siguro hindi na tayo darating sa point na ano yung tatawad ka pa ganyan. Tapos, pero kung marami rin tayong pera, hindi na ako mag-business.
Bakit pa? Kaya nga eh. Yun. Ikaw, Denise. Anong thoughts mo dun sa why arts should not be free? Agree ka ba or hindi? And why? Neither. Depende. Siyempre, kailangan din i-value yung time and effort na ako. And yung idea. Siguro kasi feeling ko yung idea, yung nagiging ideas ko sa mga bagay-bagay pagdating sa art is very unique. Sa tingin ko lang ha, hindi ko naman sure. Okay lang yan. Okay lang naman kung like, may inspiration pagdating, eh. Pagdating sa mga, ano, hindi, kasi ako yung type ng person na ate kahit napanood ko siya last 2 years ago, matatandaan ko pa din siya. Oo. So, medyo, na syempre, na, nakakatulong yun sa ideas ko. So, ayun yan. Ang feeling ko na, ayun, wala na tuloy ako, nalulutang ako. Feeling ko na yung ideas ko is very unique. So, kapag may mga, sabi natin commission or may mga gagawin na connection sa arts, talagang yung brain ko, gumagana siya. May mga sparkle. Na-imagine ko. Papasok ko yung mga, parang papasok lahat ng napanood ko dati, ganun-ganun, hahanapin siya, mag-research ako, talaga paglalaanan ko ng time. So, tingin ko, hindi siya dapat free kasi, yun nga, yung effort and time. Pero, kung ako, kaya naman 50-50 ako kasi syempre, nahihiyain niya ako pagdating ko sa hila. Siguro kung ako yan, baka mahiyain na ako. Kapag ano nga, kunyari ate, utusan kami na maningil. Sabi natin kasi may ano yung tita ko, may online shop. Kami pa sisigil, utusan ko yung pinsan ko, ikaw na, please lang. Hindi ko talaga kaya. Nahihiya ako. Like, kaya ko maging makapal yung face sa ibang bagay. Huwag lang sa singilan kasi hindi ko talaga, hindi ko talaga carry. Okay lang yan. Nakahiya din talaga maningin, no? Lalo na ganitong panahon. Pero kasi kailangan eh. Alam mo yun, kailangan eh. Lahat tayo kailangan. Alam mo, kahit may utang sila sa'yo, hayaan mo na, sige. Yeah. Parang ikaw na lang yung mahihiya. Oh. Okay. I like your answers, guys. Na-inspired ako. Yan yung mga inahanap ko sagot. Oh. Alas si Margaret magpo-photography na rin siya. Napipicture na siya sa labas. Ewan ko nga eh. Gusto ko nga tali bumili ng bagong camera. Para na ma-exercise ko din yung ano ko. Yung photography skills ko. Actually, hindi ako magaling sa photography talaga. Pero kung gusto ko yung pinipicturan ko, maganda. Maganda naman. Ganon. Paano gusto? Hindi, parang, ano, for example, iba ang, na cute yung... ng, ang cute kong gamit. Ganyan. Oh, so, gamit parang, nga ba? Oh, ay, gamit. Ay. Sandali lang. Dinilis ko na ibang picture eh. Ah, may picture nga. Oo, oh, dinilit ko na. Ay, ikat nyo to ha. Faye, pakikat. Hindi, wala. Hindi ko. Huli. Huli. Hindi ko ikat. Pakikat. Excuse me. Yan. Wala. Wala. Walang cut dito. Eh, pakikat nyo yan. Ako mag-i-cut okay, nyo yan. Ako mag na ng Facebook page. Joke lang. Ako na nagbibigay sa inyo ng permission. Patay ka. Pero di ko lang. Pero yeah, basta seryoso yun eh. Pag gusto ko yung subject or interested ako sa subject, gumaganda yung picture ko. Hindi ko alam kung bakit. Kahit hindi lagyan ng filter. Basta yun. Same rin actually sa akin sa drawing. Kasi pag gusto ko yung subject ko, so, yung dog ko. Gumaganda yung drawing ko. Talaga. Yeah. Like, pag hindi ko masyado trip yung subject, parang medyo parang napilitan na ako. Parang medyo half-baked yung gawa ko. Pansin ko rin yun eh. Pero pag, when it comes to my dog, tsaka pag talagang gusto ko siya i-drawing, ang ganda nung kalalabas. Oh, nakita ko yung mga stickers mo. Ang ganda. Ang cute. Nakita mo? Pinost ko ba? Diba sinend mo? Sinend mo sa akin. Ayun nga pala! Oh my God! Guys, survey lang.
Sir, oh, magbebenta ba ako nito? Kung magbebenta ba ako nito, bibili kayo. Ano ba yan? May spoiler na dun sa mga ibebenta ko. Kaya? Ayun. So, pag nagpipicture kayo, Zay and Denise, like, na, ano ba yun? Parang na-experience mo rin ba yun? Pag hindi nyo gusto yung subject, hindi nagiging maganda yung pics. Zay. Kapag yung Zay. Tao, yung ano, may mga alam ka naman na beginner sa pagpo-post. Kunyari, tao yung subject na lang para mas madali. Kunyari, ayun, beginner sa pagpo-post. Kunyari, idadirect mo siya onte, like, ditong angle ka, mas maganda, di ba? Tapos yung ano, ayaw talaga nila makisama. Te, mag-picture ka talaga makisama. So, yun talaga yung nakakaano lang na part kapag walang, mahirap yung coordination yung dun sa subject. Pero kung may inspired ka naman, kung yun yung gusto mo, may sparks of ano talaga, creativity na lalabas na lang bigla. Hirap talaga yun. Alam ko, I heard somewhere, I don't remember kung saan, na ang photographer at saka ang model ay may relasyon. I mean, may trust talaga sila in each other and kailangan talaga na may trust. If not talaga yung outcome, hindi talaga maganda. Oo. Grabe. Ikaw, Denise. Ano po ate, more on sa mood. Pag hindi ko trip mag-picture ngayon, hindi ako mag-picture kasi alam kong makaka-apekto yun dun sa outcome ng pictures. Uh-oh. Pero as of now, wala pa naman ako na-encounter na hindi ko naging ka-vibes na na-picturean ko. Kasi kahit sa street photography, kasi kailangan nagpapaalam ka. Kapag, kunyari, magpipicture ka, kailangan papaalam mo, aalamin mo din yung side nila kung okay lang ba sa kanila na ano, gano'n. So kapag hindi naman ako naging ka-vibe, hindi ko na siya sinasama kasi alam ko hindi naman, hindi maganda yung ano nila. Yeah. Nung naalala ko yung sinabi ni Andrea na yung photographer and model dapat may trust sa isa't isa, naalala ko yung Asia's Next Top Model na palabas. Nanood kayo. Oo. Diba? See you soon. Diba? Ano? Na-amaze ako kung paano nila ina-analyze yung perfect shot. Yung perfect shot. Mm-hmm. Tapos yung perfect expression nila. Like, ano, parang dun ko na-realize na ano, sobrang ano pala, sobrang mahalaga din yung kagaya na sinabi mo, Andrea, photographer and model, kailangan may trust sa isa't isa, kailangan maganda yung attitude nyo, ganyan. Kailangan talaga sumunod, kung model ka, kailangan mo talaga sumunod sa photographer mo. Kasi usually, sila yung nakakakita ng ano, ng picture eh. Hindi naman ikaw, hindi naman yung model yung nakakita, yung photographer nakakakita. Alam nila kung ano yung maganda yung itsura. Oh. Alam nila yung, like, what's right for you. Parang silang doktor. Parang silang doktor kasi ng itsura. Ano ate, like, sasabihin pa lang kung ano yung peg. Ay, yung mga ideas. Yung mga peg, kumbaga team, ganun. Sa gusto niyong gawing shoot. Yung mga ideas sa photographer. Kasi bigla nang papasok kung paano yung posing, kung paano yung angles, ganun. Kaya, ayun. Para sa inyo, anong ibig sabihin ng perfect shot in photography? Yan. Ang hirap ba ng mga tanong ko? Hindi naman siguro. Mapapaisip ka naman talaga minsan. Pero ano, perfect shot? Kapag ano, ikaw mismo, hindi mo in-expect na nakuha mo yung shot na yon. Tapos, parang sarap nilang titigan palagi. Pot ulit. Parang, ayun na. Perfect na. Ikaw, Denise. Iniisip ko it. Tingin ko, perfect, diba? Hindi ko na alam kung saan na yung sasabihin. Okay lang yung perfect shot po para sa akin is yung may story behind that picture. Kumbaga, kasi, ayun nga po, street photographer ako, photojournalist ako, so I see stories behind ano each scenario or picture. Kasi hindi kami pwede magpasa ng basta-bastang picture lang, as sabihin natin na
picture na, ay, nakatawa lang siya. Anong meron doon sa tumatawa? Kailangan may story yun. So, at saka, tinuruan kasi kami na yung pinakapangit na itsura ng picture, kumbaga yung sa face, kung saan siya pinakapangit na side, sabi natin nakanganga siya. Kung saan siya pinakapangit, yun yung pinakamagandang picture para sa isang judge or sa photographer. Okay. Kunyari sa mga candid shot po, kung makikita nyo, nakatawa, ayan, malalaman kasi ng photographer kapag fake. Oo, parang scripted. Malalaman na. Sa street photography kasi bawal yung scripted. Kaya nung, yung naalala nyo po yung sinabi ko yung picture ni Adline. Oo. More on, ano siya, street photography. Kasi syempre, hindi niya naman pwede utusan yung tao na mag-welding ka. Ganun. So, ayun, para sa akin, ang perfect shot is when yung subject mo, yung tao, is yung nasa pinakapangit na side siya. Ganyan. Sabihin natin. Hindi ko ma-explain. Hindi, parang nag-gets naman na ito naman. Kung kailan siya pangit, ganun. mas totoo kasi, no? Yung expression niyo, meron bang na nahikab na ang ganda? Nahikab, di ba po? Kapag naantok, ganun. Realistic. Tsaka kapag may story behind that picture talaga. Kasi each picture naman, lahat yun may story. Kaya nga lahat ng photo sa news, di ba, nagagawa ng caption. Kasi may story siya. Ayun, yun po yung perfect shot for me. Ang amazing, ngayon ko lang na-realize yun. Parang mas, kung ano yung mas pangit na expression, yung pinakamagandang picture. Ngayon ko lang na-realize yun, which is, mga ano, totoo. Ganun. Kasi minsan, kapag nagka-candid kami, for example, section, mga friends mo ganyan, pag minsan nakikita ko kapag scripted yung candid, parang, it's empty. It's empty, uh-oh, ganun. Alam nila. Boring po, diba? Oo. Yeah, ngayon, alam, wow. Kapag, minsan, kapag sa mga, pag i-judge na yung picture mo sa mga contest, pag nakita pa lang nilang ganun na, ay, ligwa ka na, ganun. Yun talaga, pag sa street photography, bawal talaga yung tinuturuan mo yung subject mo, yung tao. Bawal yung ganun. So, okay. Mas pinakapangit, yun yung pinakamaganda para sa kanila. Oh. Diba? Amazing. Perfect, pero pangit yung expression. Tapos ano, minsan nga daw, may mga rules pa yan eh. Pag magpipicture ka. For example, wag dito. For example, wag dito. Kasi parang nakabastos sa tao, ganun. Yung... may different angles. Yung different angles. May mga angles na hindi mo pwedeng picturean kasi parang hindi, ano pa, dito, offensive yun sa pinipicturean. Hindi siya align, ganun. Oo, ganun. May mga ano yan, perfect alignment. Ayun. Ako hindi ko na alam yung mga perfect alignment kasi, na yan. Ano po kasi kapag nag-street photography ka, hindi lang pagpipicture yung aaralin mo kasi mag-aaral ka din pati sa captioning. Kasi lahat ng street photographer, hindi lang picture yung kinukuha na nila, sila din yung gumagawa ng mismong headline. Sino Zay? Tsaka sino Denise ang gagaling? Kasama yung essay, pero caption lang. One to two sentences, ganun. Ayun, kayong dalawa, Zay and Denise, ang gagaling nyo sa caption. Nababasa ko minsan yung gawa nyo. Yeah, for example, nung nag-ano tayo, gifted thumb artist, kayo unang gumawa, no, Denise. Ang ganda, ang ganda. Hindi ko naisip yun. Tapos kay Zay naman. Oh, di ba? Ang ganda din. Ang creative. Si Zay malupit. Malupit si Zay. Oo. Alam mo, nagugulat ako kay Zay. Oh, tahimik lang yan. Pero may ibibuga pala yan. Parang ano, I think hindi ko sure, correct me if I'm wrong, Zay, pero this year, I think mas nalabas mo yung mga creative ano mo. Kasi last year, mostly naalala ko lang kay Zay is yung kasama ko sa officers ng section namin na gumagawa kami ng games para dun sa section namin.
Yun lang yung most na naalala ko. Pero I think this year, mas lalo ka naglabas ng, ano mo, binug ako ng Mars. Oo. Kaya, so, sobrang buga, tatlong, ano siya, tatlo orgs direct, na yan, puro creative. Officer siya sa tatlong orgs. Labas mo siya. Kotang-kota. Ah, kayo, ngayong nasa, ano, kayong Denise and Zane, nasa tibog kayo. Ano ba itatanong to? Amen. Nafe-feel nyo bang na, ano nyo, nalalabas nyo yung creativity nyo, ganyan? Kahit sa anong paraan. Parang medyo. sure kayo dyan. Insert awkward silence. Yeah. Ano? Ako hindi kasi ko alam kung nalalabas ko. Sa TMOG last year, napansin ko dun na photog division yung medyo chill talaga. Mm-hmm. Kasi tagtag yung ano, graphic, video, edit. Pero yung this year na nakakatulong din kami sa pag-caption, kahit yung ganung trabaho lang, tapos on yung ibang PubMats, ganun, laking tulong niya din na yung collaboration ng fellow artist, yun, nabapractice pa rin naman siya sa TMOG. Ang calm ng boses ni Zay. Ikaw, Denise. Tingin ko naman po napapractice. Pero nung una talaga, medyo hesitant ako sa sumali sa TMOG. Kasi iniisip ko po kung paano siya ma-apply. Eh, online, gano'n. Mm-hmm. Medyo napaisip lang ako. Pero ayun naman, nakakatulong naman ako in some other ways. Like sa video, gano'n, sa caption nga din po. Tingin ko napapractice. Medyo mahirap lang slide kasi nasasabay siya sa school works. Pero okay naman, napapractice naman. Nung ano, nung face-to-face talaga, gamit na gamit ang photography. Kung hindi nyo, kung i-stop nyo yun. Ini-stop ko kasi yung ano yung page noon. I-stop ko. Tsaka ano, shinare sa amin talaga yung mga gawa nila last year. Ang ganda. Masaya talaga kapag face-to-face tas photographer po. Kung makikita nyo ha, kung i-stop nyo yung page ng TMOG. By the way, di ako nagpo-promote ha. Baka yung nakikinig dito. Nagpo-promote. Pwede naman rin. I mean, pwede naman. kung titignan nyo yung mga pictures doon, kadalasan lahat ng events, TMOG ang mag-cover niyan. From photography, from teasers and such. Ano, sa org natin, ganun. Kaya nung documentation talaga. Kaya nung nag-pandemic, sobrang lukot ko. Kasi ang isa sa mga gusto ko pag nag-senior high is magkaroon ng org. Yung makasali ako sa gantong org. Though nung nag-grade 10 naman ako, may multimedia arts club naman ng grade 10. Pero hindi kasi naging ganun ka-active. Oo. Late na din kasi. Ako wala kaya, talaga ako org ever since. Oh, kaya nung ano, nung nag-pandemic, yun, syempre, nang hinayang ako na, sayang naman, parang yung skills ng mga magiging members dito, hindi ganun mapapakita dahil pandemic. Yun. Kaya ano, siguro yung, ngayon ako yung, kami yung president, kami yung officers, ganyan, parang ang gusto namin is, kahit nasa, for example, nasa photography kayo, gusto namin na makatulong pa rin kayo sa ibang division. For example, makapag-edit pa rin kayo, makagawa kayo ng PubMats, ganyan. Para ano, hindi lang sa photography kayo nakafocus. Parang gusto din namin na mapakita yung pagiging ano nyo, jack of all trades. For sure, jack of all trades kayo. Oh, kayo, Denise, Rain, Zane, ramdam namin. Nakikita namin. Kasi sobrang ramdam namin. Pinopost nyo minsan sa social media, ano, nare-realize namin na, wow, jack of all trades, sana all. Ako kasi ako, jack of all trades. Ganyan. So, yun lang yung thoughts ko. Mm-mm. Ikaw, Andrea, anong, ikaw lang tanungin natin. Ano? Kahit ano,
nanginayang ka ba nung ano, nag-pandemic tapos? Super. Share ko na lang rin. I don't think na-share ko to sa marami. Huwag ngayon ko siya share. Ngayon na nagpa-podcast tayo, ngayon ko siya i-share. For the past 3 years, homeschooled ako. Homeschooled ako. And sakto, nung papasok na akong FEU, finally, babalik na ako sa school. Bigla nag-pandemic. Balik na naman ako sa bahay. Sobrang tagal ko na nandito sa bahay. Ayun. Pero ano, I really wanted to join orgs niya. Kasi my whole life talaga, yung dati kong school, wala kaming orgs. Talaga. Meron kami, I think, meron kaming dance troupe. Meron yung varsity team. Pero hindi naman ako masayaw. Well, I mean, I can. Pero hindi ko siya type. Tapos yung varsity, pwede yata sana. Ay, hindi. I'm not sure kung basketball lang yung varsity nila dun eh. Pero ano, kung pinagtuloy ko siguro yung badminton, baka nakasali ako dun. Pero hindi ko rin passion. Hindi ko rin siya passion. Din ako. Ako nag-badminton lang siguro ako just to have a sport. Pero hindi talaga siya passion. And, ayun, yung passion ko talaga ever since was drawing. Eh, wala naman kaming org for that. Kaya nung bagong pasok ako last year dito, nung sinashowcase nila yung mga org, sobrang na-excite ako nung nakita ko din yung team mo. Sabi ko, ang ganda, ang galing. Gusto ko sumali. Tapos yun nga, just in case na bumalik tayo sa face-to-face, gusto ko talaga ma-experience yung TMOG. Eh, wala, patapos na yung year, wala pa rin. Pero ano, ang, yun nga, being an officer ngayon, ang gusto ko para sa inyo, yung mga members, directors, and may experience yun pa rin yung, ano, being in an org. Para kahit ano, kahit face to face. Kaya ang dami namin pinapagawa sa inyo. The joke. ramdam niyo ang pagiging kasali sa org. So ay ano, minsan pag nag-meeting kami nila ng mga officers, minsan na nag-iisip ako, bibigay ko ba 'to, baka mabigatan sila ganyan. Pero sige, ibibigay ko pa din para alam niyo, hindi lang skills niya sa arts ang madedevelop but also yung leadership skills. Kasi time management. Oo. Most especially sa mga grade 11 ng team mo. Sila na kasi yung susunod na mag-lead nito. Sana may mag-lead. Sana. Ipapamana namin ito sa inyo. Yun. Sa pag sila na yung nag-lead, kung ano man yung natutunan nila sa amin, sana madala nila ganun. Kaya nga, ngayon pa lang, kahit mga members, pinapasali namin, for example, sa ganito, sa podcast, sa mga DP Blast, ganyan, sa mga, ano pa ba? Sa mga welcoming party, ganon. Parang yun yung way namin kung paano kayo bigyan ng knowledge and experience, kahit ano, online class, ganon. Yun lang. OMG, naging ano na to. The reflection of an officer. Sorry. Yeah. Pero ano, going back to yung photography niyo, napapractice niyo naman pa rin siya kahit sa bahay lang kayo. Yun talagang kasagsagan ng ano, ng pandemic, di ba? Syempre, hindi talaga tayo makalabas. Napapractice niyo pa rin kahit paano. Like, kahit not just on yourselves, but on other, like, objects, ganun. Oh, mga pa-project, ganyan. Di ba may mga ganun? Kahit naman paano, yung lalo na may mga kapatid ako, tapos mga requirements nila sa school, mag-volunteer na din talaga ako na mag-video sa kanila or kaya mag-picture para alam mo yun, may bonding na, tapos na-enjoy mo pa yung ginagawa mo. Cute. Po, pero wala kasi akong kasama sa bahay, so sa sarili ko lang. Like, kunyari, ma-arte kasi ako ate pagdating sa mga edit-edit, sa mga ipapasa na picture, or what, mga iba may day, kailangan maganda naman. Siyempre. Di mo wala. Like, kunyari, may pipikman, maganda pa din yung angle, na-apply ko pa din naman yung mga natutunan ko sa mga trainings ko. Sa mga sinalihan kong competitions. At saka pagdating din sa mga video na projects, yung sa mga angles nga. Di ba kasi yung iba, nakapatong lang yung
ako gusto ko may nakapatong dito tapos may isa pang camera. Wow. Oo. Talaga. Iba-ibang perspective. Ganun. Yan. Yeah. Oo. Okay lang yung maging ano eh. Okay lang yung maging perfectionist kay kasi kung yun naman yung magiging way para maging maganda yung ano mo, yung output mo. Tignan mo naman. Grabe. Ang gaganda ng mga picture nila Denise, nila Zay. Wag lang ano. Wag lang maging obsessive ka dun sa ano. Oo. Yeah, yung ingay tipong dito. Yung tipong ano na OCD ganon. Alam niyo ba yung OCD, guys? Obsessive compulsive disorder. Hindi naman ganon ate, pero ano lang kasi ako. Like extra kasi ako pagdating sa mga ganyan. Gusto ko talaga yung pinaka 100% yung ibibigay na. Mhm. Diba nakikita yung passion mo? Doon lumalabas yung pagiging passionate mo dun sa ginagawa mo. Hindi ko alam. Passionate din ako. Hindi ko talaga alam ate. Okay lang yan. Undecided. Soon may maano niyo yan. Yung mga undecided, kahit hindi na si Denise, yung mga members natin, yung mga nanood, nakikinig. Mahanap nyo rin yung ano nyo, yung gusto nyo gawin. So, ako nga ngayon ko lang nahanap yung akin eh. It's never too late. Dati, nung junior high ako, oh my God, I'm so quiet. Ano ako yung parang, may mga times na naiinggit ako, ba't ang galing nila sa picture, mag-picture ang galing nila mag-drawing, ba't ako hindi ko magawa, ganyan. Pero sumali ako sa TMOG. Dun, parang dun ko na nahanap talaga yung gusto ko, ganyan. Kaya thankful ako dito eh. Kaya ano, masaya din mag-lead kahit nakakapagod. Ang sayang yung i-lead. Kaya sayo yung makasama, ganyan. Ha, ang cheesy, pero totoo, sorry. Na, totoo yun, ganyan. Parang hindi, ano ba, parang hindi lang ako nakapagbigay ng knowledge sa inyo at the same time, natututo din ako. Mm-mm. Yung, yan nga, yung mga sinasabi nyo. Yung mga sinasabi nyo. Yung mga binigay nyo stories. Oo nga, parang ngayon lang na-enlighten yung isip ko na, ah, may ganun pala, ganyan. Kaya natutuwa ako, ganun. Ayun. So, ano, mag-1 hour na tayo nandito. May tips ba kayo and advice sa mga, ano, magpo-photography or mag-MMA or whatever? Yeah. Meron ba kayo mga tips and advice? Practice lang ng practice kahit gano'ng haliit yan or gano'ng man kalaki yung project na meron ka, i-practice mo lang. Kasi iba yung nagagawa niya. Tapos, syempre, ano, learn to appreciate yourself. Gaya ng pag-appreciate mo sa craft mo. Kasi, iba pa din kapag alam mo sa sarili mo na proud ka dun sa kung ano na yung naaabot mo sa buhay ka na. Amen! Amen! Ikaw, Denise. That is just be yourself. Kasi at the end of the day naman, ikaw pa rin may hawak ng camera. So, hindi ka magiging true sa sarili mo. Yan. Kung ano yung gusto mong picturean mo lang. Kasi mas mahasa ka kapag nag-explore ka. True. Kasi ako nag-start. Nag-start naman ako sa wala kong alam. Sa hinatak lang ako sumali ng DSPC, RSPC. Hanggang sa, ayun nga, hindi naman expected ako ng division level, nakapunta ko ng regional, ganun. So, ayun, just explore and just be yourself. Kasi, kung ano yung gusto mong iparating, ipakita dun sa picture, ayun yung ipakita mo kasi, ikaw naman yung artist, ikaw yung may-ari ng picture. Wala silang say sa picture mo. Yes. Marunong ka lang dapat ng way, like, sabihin natin, ay, pangit yung picture. Daanin natin sa caption. Galing! Nakakaiyak naman! Yeah. Nakakaiyak naman yung sagot nila. Thank you so much, guys, talaga, na sumalik kayo dito, na gano'n kayo, answer their questions. Kahit medyo mapaisip ka talaga sa mga tanong namin. Thank you so much sa inyo, Zay and Denise. Thank you rin kala Faye and Rain for attending. Hello! Thank you! Yes, oh, thank you din. Kayo ba? May mga ano ba kayo? Faye and Rain, may mga tanong ba kayo? Kaila Zay at siya kay Denise?
wala. Wala naman. Wala naman. Parang naano lang. Dami ko rin din natutunan. Oh. Ako, dami ko talaga natutunan. Napaisip ako, na-enlighten yung isip ko talaga. Lalo na viewers rin natin. Oo, lalo na dun sa sinabi ni Denise na pagpangit ang expression, yun yung pinakamagandang picture. Mm-mm. Yun talaga. Mga takeaway natin dyan. Yes, yes. So, ayun. Thank you so much, guys. Ano na lang, para sa mga viewers natin, so this was posted on a Saturday. Every Saturday tayo po-post nitong mga ano natin sa podcast. So abangan niyo yung next one where i-interviewin naman namin ang mga film directors ng TMOG. So abangan niyo. Yes. Oh wow. Yes. Yes. Film! Yes. Film! Yay! Yes. I'm excited na. Ayan si Faye ang ating film director. So Faye, medyo may taste ka na kung ano yung mangyayari next episode. Pero yan. Hindi niyo pa rin mapaghahandaan. Siyempre, di magsasend yung tanong eh. Secret yung tanong. Oh. So, ano naman, more reflective, ganun. Yung mga gusto kong tanong eh, papapaisip ka. Tapos di mo re-realize, uy, nasagot ko yun. Ayun. Thank you guys so much. Thank you talaga. Thank you sa mga thank listeners you natin. Thank you for listening thank you to both. Our podcast. Yeah, make sure to subscribe on our YouTube channel. Yes, and make sure and follow to follow Spotify. Our Spotify account. Yes, uh-oh. Sir. Yes. Like yes. The page of TMOG for yes. Updates. Yes. Ayun. Tapos ano, sana nga may natutunan rin kayo dito sa ating mga directors and sa amin mga execs. Ano ba ba? Meron pa ba tayong mga closing remarks dyan? Wala. That's it, guys. That's yes, it, guys. That's and thank it. You for listening. Yes. Bye-bye. Thank you so much. Wait lang. Arigate. Arigate. Arigate.